Bigla pong may isang sasakyan na galing po sa likod namin na humarurot sa aming likuran. Kaya po, ako po yung nasa likod since ako po yung angkas. Ako po yung nabangga nung sasakyan. Tapos nagtilapon po kami. Ang totoo po, hindi na po talaga namin yan alam. So nung December 26 at around 6:55 PM, may dumating pong tawag sa aming hotline. In-inform po kami na may nangyaring aksidente sa Barangay Bagakay. Nag-proceed na po sa area. Pagdating po namin doon, ando na rin yung MDRR, ang rescue team ng Gubat. Nag-a-assist na po sila ng mga biktima. Ikalabing-isa noong buwan ng Enero nang idulog ni Roldan ang kinakaharap na sitwasyon ng kanyang kapatid na si Roan sa programa ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Opo, Roland, kumusta na ang kalagayan ngayon ng iyong kapatid? Sa ngayon po, hindi po sila ma'am makalabas ng ospital. Opo. Kasi po, hindi po namin kaya ma'am ang bayarin po ma'am sa ospital. Okay, at makakausap natin dito sa kabilang linya ang Ako Bicol Coordinator ng Sorsogon. Sorsogon, si Cho Efren. Sir Efren, ano po yung tulong na maaari natin pong ma-extend dito po sa pamilya? So narinig ko po kanina, sabi kailangan daw nila ang pambayad sa ospital. Sa party na po yan, ma'am, wala po sila dapat alalahanin kasi nandito po ang Ako Bicol, makakatulong sa kanila sa mga pabayaran nila sa ospital. Tama po yun, ma'am. Makikipag-ugnayan po tayo sa ospital kasi isa po sa mga programa ng Ako Bicol, ito pong tinatawag na MAEP, Medical Assistance for Indigent Persons, at meron po tayo niyan dyan sa Metro Health Hospital. Opo. Napaiyak. Opo, Nakita ko napaiyak sa si, video. Napaiyak kuya. yung kuya. Sa bagay na po yan, ma'am, pwede tayo magbigay niyan, 100,000. Okay. So malaking tulong na. 100,000 daw po, kuya. Malaking tulong na po ba yan sa inyo? Malaking tulong po yun. Opo. May napabanggit pa, Sir Efren, meron pa daw na pagpapa-CT scan at X-ray. Sagot na din po ba yun ng Ako Bicol Party List? Pwede po natin yan sagutin ng mga laboratory na gagawin sa pasyente. Isasabi na po natin yan dun sa gastusin nila. Pero eto kuya ha, assurance po na makakatulong ang Ako Bicol Party List. Sagot na ng Ako Bicol, including ito pong pagpapa-ultrasound at pagpapa-CT scan. Opo ma'am, salamat po. Maraming salamat po. Ay, kay Lolo Poy, hasta sa Ako Bicol po. Maliban pa dyan kuya, meron din pong financial assistance galing po sa programa at may grocery packs pa. Galing po yan kay Congressman Saldico. Salamat po. Makalipas lamang ang 2 buwan na pagpapagamot, ang dalagitang minsan nang nagtimbang buhay dahil sa aksidente ay ngayon, ang kanyang sigla ay nagsisimula ng manumbalik. Kaya naman, muli namin siyang binisita upang kumustahin ang kanyang kalagayan. Base sa kanyang pagsasalaysay, ramdam ng Tabang Ora mismo team ang pinamalas niyang lakas ng loob at tiwala sa sarili na kakayanin at malalagpasan niya ang lahat ng pagsubok na kanyang pinagdaanan. Bigla pong may isang sasakyan na galing po sa likod namin na humarurot sa aming likuran. Kaya po, ako po yung nasa likod since ako po yung angkas. Ako po yung nabangga nung sasakyan. Tapos nagtilapon po kami. Ang totoo po, hindi na po talaga namin yan alam. Parang panaginip kasi hindi ko po ine-expect na mangyayari yung ganun sa amin. Nagkamalay lang po ako nung pinapasok na po ako sa ambulansya. Nalaman ko talaga ang sitwasyon ng anak ko. Para akong sira ulo doon sa kalsada. Naglulupasay ako. Tapos iyak ako ng iyak. Nung marinig ko yung wangwang na ambulance, higa talaga ako doon sa seminda ng ospital. Sabi pa nila, malala daw yung kalagayan ni Roan. Si Roan daw yung 50-50.
nalaman ko rin po kung ano po yung naging reaksyon nila. Parang yun po yung nag-push sa akin para lumaban po. Kasi nakikita niya ako, ayaw niya ako nalulungkot, ayaw niya ako namumroblema. Kaya talagang laban siya. Kahit nasasaktan siya, lalo dito sa may kasi naanuhan yung atay niya eh. Nakipag-away na ako doon sa ospital ng Metro Health kasi araw-araw na lang kaming sinisingil ba. Ay, kailan kayo lalabas? Yung room niyo, 1.9, dapat mabayaran niyo sa araw-araw. Sabi ko, saglit lang. Sabi ko, lahat naman namin ginagawa. Humihingi na nga kami ng tulong kahit kani-kanino. Ay ko, ayan, bibigyan kami ng tabang ora mismo. 100,000. Sabi, asan? Wala naman. Sabi, ganyan. Tapos nung dumating nga kayo, nung dumating na yung tulong, naniwala na sila. Kaya malaking pasalamat ko kay Congressman Saldico. Salamat, maraming salamat sa programa nyo at nakalabas kami. Roan, bukod dun sa tulong na natanggap mo para mabayaran yung mga bayarin sa ospital, eto may pinapaabot si Congressman Saldico ulit. Magagamit po to sa pag-aaral mo kasi nalaman niya na nga na ayan, nagpapatuloy ka sa pag-aaral. Kaya sabi ni Congressman, ibigay ito sa'yo para may panggastos ka sa pang-araw-araw mo sa pag-aaral na alam naman natin ngayon na hirap sa buhay ang iyong mga magulang. Tanggapin mo ito, Roan. Ano sa pakiramdam? Halata man po siguro sa expression. Very happy po kami na may ganyan po kayong programa na nakakatulong talaga po sa mga katulad namin na kailangan po talaga ng tulong. Maraming salamat po kay Congressman Saldico. Ayan, pinapaabot rin po ni Congressman Saldico dahil alam niya nga din po na hindi po tayo agad nakakaroon ng maayos na hanap buhay. Sabi po niya, ayan, bigyan kayo ng grocery packs. Favorite ko po to. Thank you po, Congressman. Asahang naririyan ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa mga kabataan na sinubok ng panahon. Sa dami ba naman ng mga pinagdadaanan namin mga problema, yun, sikreto lang namin, panalangin lang talaga. Yun, kaya nakayanan po namin. Aika Ferry, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico.